Hi everyone! Welcome back again to my YouTube channel, and this is Arnel Galo, ang inyong ONDDOY BOHOLANO. So today's vlog guys is makikita naman natin dyan sa title is very mysterious. Char, mysterious. Oh my God! Parang may kababalaghan. Ayan. Mysterious nga. So ayun guys, nag-post ako dun sa sa Facebook ko. Ayan guys, you can follow me in my Facebook. And also in my Instagram guys, ito. Follow me guys. So, I posted guys na magagawa ko ng bagong vlog na pamagatan ko na BL or Totropahin. So, alam mo naman natin na aware tayo sa BL kasi marami nang makikita na BL series sa Philippines, international, lalong-lalo na sa Thailand. Ayan, sikat yan sa since nag-post ako guys sa Facebook, may mga friends tayo na nagko-comment. So, let's go! Anyway guys, so let us do pretend na kunwari artista kasi baka maraming mag-bash sa akin dito. So, kunwari guys sa akin, kung ako yung pipiliin. So, let's start. From Jillian Robles, Daniel Padilla, BL or Totropahin? I think Daniel Padilla is BL. Ayan, BLs. Ayan. From John Robert Estorba, Coco Martin. I think Totropahin. Then, from Peter Ladra, ayan. Tony Labrosca. Ayan guys. Anyway guys, so si Tony Labrosca guys, idol ko talaga yan. Then yung movies nila ni Angela Aquino. Kung sino nakapag-watch doon, yan, alam niyo na yun. And also sa kanilang BL series ngayon na sa kanilang Hello Stranger. Ayan guys, by the way guys, before mag-start tayo sa ibang tanong. So, by the way guys, I invited you to watch the BL series of Tony Labrosca. Showing yan this February 12 yata. If hindi ako nagkamali. Ayan guys, showing yan sa sa I1 TV TFC. Ayan. I1 TFC. So makikita niyo yan sa nila guys, sa page nila sa Facebook guys. Ayan, hanapin niyo yan. Hello Stranger. Ayan. Maganda yan guys. So Tony Labrosca, BL or Totropahin? Tony Labrosca is BL. Ayan. Rodney Gikelio Amper Felicia as haba ng pangalan. Sanderford, oh my god. Sanderford is janitor. Totropahin. Ayan. From Clifford Moria ba? Tama na. James Red. Of course. Maganda yung gwapo naman si perfect yan si James. Why not? BL ko yan. Ayan. From Remart Calma, Rainier, yung TikToker daw. Of course, idol ko yan si Rainier sa TikTok. Ayan. Magaling siya gumiling. Dami kaya yung followers yan, billions na. Of course, BL. Ayan. From Marie Merchandise Dahis, Chris, ayan, Chris, Hollywood actor to. So, I think Of course, BL.
Kung magkakaroon ng kung may chance. Grabe guys, ang daming DJY. Isa. Dalawa. What? Lande. Ayan, from Fatima. Last tip from Fatima Duroy. Saan niya? Kim Taeyong? I don't know. Basta Korean ka. Hindi ko pa alam. Ako ba? I think Totropahin. So ayan guys, I hope you enjoyed this video and don't forget to like and subscribe and click the bell button para ma-motify mo lahat yung mga new uploads ko. Ayan. Thank you for watching! 1, 2, 3, come on!